Okay lang sir. Pasok ka. Yung Tarlaqueños na nandito na tayo sa loob ng Plazuela ng Concepcion Tarlac. So ito yung bagong food park na makikita nyo dito sa Concepcion Tarlac. Ikot ko kayo guys kung anong meron dito na. Nagbibiling kasi ako. So hello Tarlaqueños, my name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's video guys, no, andito tayo sa Plazuela ng Concepcion Tarlac. So, bagong bukas na food park dito. So pinagsama-sama yung mga street foods sa isang place. So yung Tarlaqueños, no, papakita ko sa inyo kung ano yung mga pagkain na nandito sa food park no, or sa Plazuela ng Concepcion Tarlac.
Yung Tarlaqueños, no, may dumayo dito sa Concepcion Tarlac. So kasama natin yung team Pampanga Good News. Hey guys. Hi! Hello to Exploring Tarlac. We are in Tarlac. Ayan guys. Thank you. Nice. Yung Tarlaqueños, no, bali pauwi na tayo. So separate yung entrance nila tsaka yung pinaka exit. So yun guys, so don't forget to subscribe, like, and comment kung nagustuhan nyo itong vlog na to. So share nyo na rin guys, no. So kung may gusto kayong puntahan dito sa Tarlac, yun guys, comment lang kayo sa description. Thank you. Hello Tarlaqueños! Subscribe Exploring Tarlac!